Now let's do 20-item civil service exam related mathematics. Ito yung mga lumabas at laging nauulit last year 2018. Para sa magtitake ngayong March 9, 2019 or sa mga darating pang exams, iwasan pong i-memorize yung answers dito. Hindi po yan nakakatulong, kundi paano sagutan ng tama. Since 20 ito lahat, i-by category ko itong video para mas madaling hanapin kung may gusto kayong balikan. Kasi sa ibang items dito, mahaba po explanation natin at meron po tayong ipapakitang references. Now, if you haven't answered them yet, pause every item, answer them first before you will see our answers with detailed solutions na yung iba ay nasa next videos. In this video, we will only answer question number 1 and question number 2. Number 1, 99 na may exponent na 0 minus negative 2 na sa loob pareho ng parenthesis na naka-exponent ng 2 plus negative 3 exponent of 2 at lahat sila nasa loob ng parenthesis minus negative 4, yung negative 4 mismo ang nasa loob ng parenthesis, saka siya ni-raise ng 2. What is the correct answer? Lahat ng numbers naka-raise ng 0, 1 yan. Kapag ganito, ibig sabihin yung negative at saka yung 2, ni-raise ng 2. And that is positive 4. Next, ito siya. Is this positive 9 or negative 9? First, para malaman natin ang sagot, itanong muna natin sa calculator. Negative 3 squared. Erase natin itong isa para mas klaro lang. So, nasa loob siya ng parenthesis. Pareho lang yan, nasa loob o wala. Kahit i-delete pa natin yan, negative 9 pa rin ang sagot. So, again, ilagay natin siya pareho lahat ba sa loob ng parenthesis. Negative 9 sa calculator. Lakihan nga natin to para mas klaro. Negative 9. So, hindi siya positive 9. It's negative 9. Maging positive lang siya kung itong parenthesis na ito ay nandito. Yan. Positive 9 na siya. Again, hindi po sila pareho or hindi po siya laging positive. Review niyo po ang law of exponent sa mga negative base. Now, ang given ay ganyan. Ang sagot dyan ay negative 9. Hanap pa tayo ng another reference. Punta kayo dito sa may album. Hanapin nyo yung exponents with negative base. Sa purplemath.com, simplify this negative 3 raised to 2. Ang negative 3 parehong nasa loob ng parenthesis. The square means multiplied against itself with 2 copies of the base. This means that I'll have 2 minus signs which I can cancel. So, bali, negative 3 times negative 3. Kaya, positive 9 siya. Pay careful attention and note the difference between the above exercise and the next one. Negative 3 raised to 2 lang. Ang negative 3 raised to 2, ang negative nasa labas, hindi siya included. So, ang answer dito ay negative 9. Kahit i-parenthesis mo pa siya, sa loob sila lahat ng parenthesis, ganun pa rin, pareho lang naman nasa loob sila lahat ng parenthesis. Negative 9 ang sagot dyan.
basahin natin. In the second exercise, the square to the power 2 was only on the 3. It was not on the minus sign. Another reference, coolmath.com. Ito yung base, yung exponent. Ang question dito is, are these the same? Si negative 5 nasa loob pareho ng parenthesis, tsaka siya ni-raise ng 2. At ito namang isa ay negative 5 raised to 2. Naka-explain dito na the parentheses are important. They put a box around the negative. Yung negative 5, bale. So, ang ini-square dito ay yung negative 5. So, negative 5 times negative 5, and that is positive 25. Ngayon, another example pa. Negative 1a raised to 2. What if a is equal to 2? So, negative 1, ang a ay 2 raised to 2. Ngayon, anong sagot dito? Is this negative 4 or positive 4? Obviously, it is negative 4. Kasi ang unahin natin dito ay yung exponent muna. Exponent. Sa mundo ng order of operation, unahin muna natin yung exponent bago tayo mag-multiply. So, sa negative 1 at saka itong 2, exponent of 2, exponent muna. So, ang exponent nito ay, ang sagot dito ay 4 bago tayo mag-multiply sa 1. So, negative 1 times 4 equals negative 4. Another example para mas klaro lang. Gawa tayo ng iba pang mga examples bago natin sagutan ang number 1. Negative 1 tapos times 5 raised to 2. Anong sagot ulit dito? Is this negative 25 or positive 25? Again, sa order of operation, mauna po ang exponent. So, isolve muna natin ang exponent. So, negative 1, ang 5 exponent, na may exponent na 2, and that is 25. Bago tayo mag-multiply nitong negative 1. So, negative 1 times 25, and that is negative 25. Erase muna natin ito. Erase. At sagutan na natin ang number 1. Kung sakaling hindi malinaw yung paliwanag ko or the way ako magsalita, hindi siya klaro para sa inyo, i-review nyo yung law of exponent on negative base. Kayo na mismo magbasa nun or mag-review nun kung sakaling hindi maganda yung pagka-explain ko dito. This is equivalent to 1 minus, and this is 4. Okay? Plus, and this is negative 9. Na-explain ko na yan. And this one is positive 16. Itong plus at saka minus, kung i-multiply mo siya, negative 9 yan siya. Pwede rin i-ignore nyo kung sakaling yung iba ay nalilito when it comes to this one. So, ignore mo muna. 1 minus 4. 1 minus 4. And that is negative 3. Pareho lang yan sa 1 plus negative 4. Kapag unlike sign, mag-minus tayo. So, pareho lang yan. 1 plus negative 4. I-minus mo sila. That is 3. Kopyahin yung may pinakamalaking value, which is dito sa 4, negative. So, negative 3. Kaya ganon. Erase natin yan. Next, negative 3 plus negative 9. And that is negative 12. Negative 12 minus 16. Ito, pareho lang din yan pag negative 12 plus negative 16. And that is negative 28. So, negative 12
minus 16, and that is negative 28. So, ang sagot dito ay letter A. I-double check natin sa calculator. (99 raised to 0), so that is 1, minus negative 2 raised to 2, erase natin yung ibang mga extra na mga parentheses na automatic na lumalabas dito sa calculator na ito, plus negative 3 raised to 2 minus negative 4 raised to 2. So, ang sagot dito ay negative 28. Ngayon, i-check na naman natin sa iba pang calculator. So, 99 raised to 0. Next is minus negative 2, tapos close parenthesis, raised to 2, and then plus negative 3 raised to 2 minus negative 4 raised to 2. So, ang sagot dito ay negative 28. Therefore, negative 28 ang sagot sa number 1. Now, let's do question number 2. 100 ni-raise ng 0, and this is 1. Plus, negative 4 raised to 2. Ang negative 4 raised to 2, and that is negative 16. Now, let's do another example para mas lalong maintindihan. Negative 1 times 4 raised to 2. So, bali ni raised to 2 yung 4. Exponent ni 4 ay 2. I-multiply natin ng negative 1. Ano ang unahin natin? Ang mag-multiply or yung exponent? Sa order of operation, unahin natin si exponent. So, this is 16. I-multiply natin sa negative 1. So, negative 1 times 16, and that is negative 16. Another example, 2a squared. What if itong si a ay equivalent ng 4? Example lang. So, it will be 2, 4 squared. So, unahin muna natin itong exponent, and this is 16. Multiplied natin dito sa 2, and the answer here is 32. Kasi kung unahin mo ito, this will be 8. So, nag-exponent ka sa 8. And the answer here is 64. So, bali, mali na siya. Hindi na siya pareho. Erase natin yan. Kung sakaling hindi nyo pa rin makukuha, kayo na lang mismo ang mag-search sa Google or basahin nyo yung mga libro nyo sa elementary or high school about exponent or law of exponent on negative base, kung sakaling the way ako magpaliwanag ay hindi klaro para sa inyo. Let's proceed. So ito, this is negative 4. I-double check muna natin sa calculator. Unahin natin si 100. 100 raised to 0. 1 ang sagot. Next, negative 4 raised to 2. Pang-delete natin yung mga parentheses para parehong-pareho siya sa given. And the answer here is negative 16. Next, itong negative 2 raised to 2. And the answer here is negative 4. Ipagsama natin lahat yan, and that is 100 raised to 0 plus negative 4 raised to 2 minus 2 raised to 2. Ang sagot dito ay negative 19. Letter B.
Tingnan natin kung negative 19 ba. 1 plus negative 16. Unlike sign yan, so mag-minus tayo. This is negative 15. Kasi yung value ng may negative sign mas malaki pa sa 1. Negative 15. So, negative 15 minus 4, pareho sila ng sign. That is negative 19. So, ang sagot dito ay letter B, negative 19. Again, kung hindi kayo convinced sa sagot natin, just do your own research or basahin nyo yung law of exponent on negative base. Ngayon, balikan natin itong mga post na paulit-ulit or inuulit natin lagi itong post na ito. Which of the following gives a positive result? Ang ganitong post ay huwag niyong i-ignore kasi laking tulong nito once mag-gets niyo ang pagkakaiba nila. Ito, which of the following gives a positive result? Is it A, B, or C, or all of the above? Yung iba, lalo na yung mga bago sa grupong ito, ang sagot nila ay all of the above. While in fact, ang answer dito ay letter C lang. C lang ang magbibigay sa inyo ng positive result. Meron tayong separate video kung bakit letter C lang ang nagbibigay ng positive result. So ngayon, kung alam nyo na ang pagkakaiba nito, masasagot nyo na itong number 2 at itong number 3.